Hello mga ka-jamming, for today's video is magmumukbang tayo. Ang imumukbang po natin is carbonara and lasagna. So, ayan po yung ito. Kaya ko kayo ubusin. Tapos may konting tinapay. Tapos may juice ako para tanggal dito. So, let's start guys. Samahan niyo ako sa aking magmumukbang. Ito yung carbonara. Ako nagluto nito. Tinikman ko kung gaano ka sarap. Yummy. Napaka-creamy po ng carbonara. Hindi ko po siya ang hinala ko ham, bacon, mushroom. Ito naman guys yung lasagna. Lasagna. So cheesy. Okay. Meron. Ilagyan. Bakit? Meron pa. Ang lasagna guys, in-order lang namin ito. Kay Mr. Ernesto Blancha. Sarap. So cheesy. Tapos yung niya, yung meat sa ilalim. Sarap.